Welcome everyone! So, nandito na naman tayo sa another episode ng Salon de V. Ngayon, ang gagawin natin sa sobrang boredom natin ay 5-minute makeup challenge. Nandito na lahat ng mga kailangan ko sa harap. Let's do this! I-start na natin in 5, 4, 3, 2, 1. Here we go! Oh my gulay. Isipin nyo na lang. Okay, I can do this. I'm a very strong woman. Isipin nyo, niyaya kayo ni... Huh? Ay, naku, alam mo yung mga kasama ko dito? Diyos ko ba? Lalo ako nagpapanik. Pag ito, if I successfully do this, I'm gonna punish this guy. Para akong nagli-labor, guys. Diba? Ganito ba yung feeling? Ay, makapal na. Diba? Yung sinasabi ko nagmamadali. Talo-talo na to. Yung blush on natin hanggang bukas na yan, guys, ha? Ang dami. Oh my God! In 4 minutes, I can do this. Kaya ko to. Ay, baby. Hindi. Talo-talo na to. Talo-talo na yan. Kaya na yan. Pawis ko. Ba naman lumabas na yun? So, gusto ko yung shadow ako dito. How many minutes now? How many minutes? Let me see. Oh, 3 minutes. 29 seconds. We can do this. Siyempre, hindi ko kakalimutan ng aking nose contour. Magkalimutan na lahat. Huwag lang tong nose contour ko. Oh, shit. Guys, alam nyo ba? Ang hirap nito. Parang feeling ko, nanganganak ako. Diyos ko, hindi ko pa natintang maigi. So, what's next, Vanessa? Ito. Oh shit. I can do this. I can do this. Okay, I'm done with it. Wait lang. Na. Wait lang. Oh my gulay. Oh. I can do this. Okay, I'm almost done. Oh, is it 2 minutes, 36 seconds. Diyos ko. Pag nasundot tong mata ko, may insurance ba tayo, mga kaibigan? Baka may magbibigay dyan ng libreng insurance, no? O, 2 minutes. 2 minutes daw. 2 minutes. I can do this. 5 minutes. So, sisiw. Hindi natatatay mga pagkilay dito, mga kabeshi. Kaya pa? Okay? Para safe lang. Para safe, I'll do my lip tint na. Parang wala na akong tindi mamaya. How many minutes? I can see! Okay, 1 minute. So may time ako para mag-bronzer. One minute, guys. Nakapag-highlight pa ako. Okay, dito. Saan pa ba? O, nakakataranta pala to. Bakit ba tuwan-tuwa kayong gawin to? Hindi naman siya. Masaya siya, pero... Oh, shit. Okay, may time para sa aking... Dito. Okay. May time pa? Okay. Brow mascara. Para mabilis. Brow mascara. I think I'm gonna do it! I can do it! Okay guys, ready for your punishment? 50 seconds, guys! Woohoo! Wait lang. I can do this. I believe in myself. I believe the children are future. Nope. 37 seconds. I'm almost done. Gusto mo magpaka-petics na ako dito eh. I'm done. Okay.
Finalize na lang natin. Yung nose control natin. 25 seconds. 25 seconds. Mukha na ba tayong tao? Mukha na ba tayong karapat dapat? I think I'm done. I think I'm done. Okay? Okay? Facial mist. Last na, last na. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Paano ba yan, guys? Wala pa palakpak dyan, guys? Wala pa palakpak dyan? Ayun na nga, mga kaibigan. Ano po, gawa ko na ang 5 minutes makeup challenge. Meron pa akong natirang 12 seconds. Dahil nga sinabi ko na pag nagawa ko to, nagpapanik ako dahil sa dalawang kasama ko dito. Think of a challenge that I'm gonna make these two boys do. Dahil nagawa ko itong challenge. Ito ay applicable dahil sa mga nanay, nagmamadaling umalis. Meron na lang kayong 5 minutes para mag-ready sa work, sa school, sa job interview, or whatsoever. Sobrang konti lang naman ang ginamit ko. And sana makatulong din yon para sa inyo. So, until next time! Bye! Bye!